What's up mga Habibi? My name is Casipong and welcome to my first ever vlog! So ayan guys, no? To this vlog, ang gagawin po natin ay maglilinis tayo ng buong bahay. So buong bahay, ipapakita ko po sa inyo ang mga ingredients na gagamitin natin sa pagtulong sa akin para malinis ko para magpadali kong malinis ang bahay. So kung sa pagkain meron tayong ingredients, sa paglilinis ng bahay meron po tayong ingredients also. So ipapakita ko po una yung ating powder. So ang powder na ito makakatulong to para mapadali natin malinis yung mga itabok, yung mga mancha sa floor, sa dingding, para easy lang, para alis agad. So hindi lang yan, lalagyan din natin ng sundrops. Ang sundrops na ito, isa rin ito para makatulong sa ating paglilinis. So lalagyan po natin ng color safe na sundrops para mabango, para hindi masakit sa ilong, para also mabango din. So ayan guys, let's do it. Kaya natin to. Ang challenge na ito ay easy lang, no? Hindi mabigat. Ang kailangan lang dito ay determinasyon. Ang kailangan lang dito ay tiyaga para matapos ang buong bahay. Ayan po. See you. Mag-uumpisa pa tayo sa itaas. Hello, I'm back here. Nandito tayo ngayon sa kwarto ko. So kailangan natin first na lilinisin natin dito yung sa kwarto ko. So let's samahan niyo ako guys. Umpisa tayo dito. So after sa kwarto, dito naman tayo sa labas. So magwawalis muna tayo. Kasi kailangan nito maraming tubok dito. So ayan, umpisa na tayo. So, kailangan natin isa-isahin yung paglilinis para mapadali ang mapadali yung ating paglilinis ng bahay. So habang kayo naglilinis, pwede nyo rin kanta-kanta kayo, diba? Iniisip nyo yung mahal nyo, diba? Ganun talaga yung mahal. So matapos na natin alisin yung mga alikabok na nalinis na natin ang kwarto, yung mga kusina. So it's time sa floor naman natin. So kagaya ng sinabi ko kanina, yung mga ingredients na gagamitin natin para makatulong sa paglilinis ng bahay. So gagawin ko na, halu-haluin na natin. So let's do this guys. Mga habibi ko, mag-start na tayo maglalampasan na natin sa inyo.
Kaya na ito. Kaya pa. So ayan guys mga habibi, welcome to my channel again. So pagkatapos natin maglinis, maglampaso na sunglas. So eto na naman yung banyo. So sa bahay kasi pinaka-importante din yung banyo, no? Pag may bisita ka, agad sabihin, umiwi ako. So nakakahiya kapag yung nakita nila yung banyo nyo na marumi. So importante yon. And that's not, hindi man pwede sa mga bisita lang, para in your own health man, syempre, kay kinanglantaman niya kinanglantaman limpyo ang aton nga banyo. So I will use this mask para hindi masakit sa ilong yung gagamitin kong pangpalinis ng banyo na doon. So tara, let's go. So, gagamitin ko sa ito para madali natin mag-isip. CR yung banyo natin. So ayan mga bibi ko, it's time naman to clean para sa mga alaga kong isda. So lilinisan din natin yung ang kanilang bahay para maliwalas yung kanilang paggalaw. So kailangan muna natin silang ilipat sa dito sa balde sa amin dito para malinis natin yung kanilang tahanan. So kailangan natin hulihin sila isa-isa. Yan, dahanan natin baka tumalon. So importante din na linisin natin ang kanilang tahanan para hindi sila mamamatay kasi twice a week maglilinis ng aquarium or once a week pwede na para alisin yung kanilang mga pupo. So ayan mga bibi, matapos na nating palitan yung kanilang tubig, so ibalik na sila sa kanilang tahanan. So tulungan nyo kaya ako dito. Lumalaban at lumalaban. Hindi po.
natapos na rin mga habibi ko, iniisa-isa ko po ang lahat ng mga gawain ng bahay. At thank God natapos ko siya ng isa-isa po. Although mahirap pero kinaya ng aking powers. Yan po. So guys, please huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe to my channel po. Thank you so much po, and once again, have a good day everyone, and God bless all!